Bakit po ba ako hindi linalabasan? Kapag po may azoospermia, may pag-asa po bang makabuo? Ano po ba ang meaning ng spermatocele? Pwede po ba sa nagbabarang ugat ang Genesis Organic Spirulina? Hello and welcome to this channel. Ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee. Ilan sa inyong mga katanungan na ipinadala sa akin ay sasagutin ko na ngayon. Dahil dito sa aking channel, tanong nyo, sagot ko. Mula kay Danilo De Salesa. Bakit po ba ako hindi linalabasan? Ano po ang magaling na medicine na epektibo na pampatigas? Okay, dapat i-check natin, Danilo, kung ano ang mga factors ba't hindi ka linalabasan, no? I see obstruction, obstruction of the ducts. Are there probably insufficiency of the blood supply? Baka meron ka rin condition na premature ejaculation. Yan lang ang ilan sa mga differential diagnosis. Pero at the end of the day, we have to do a complete workup on you. No? Yung testicles mo, yung semen mo, tapos yung mga hormonal evaluation. No? Now, ang pampatigas or erection, meron tayo mga gamot na available sa market na pwede nating inumin, but we have to be very careful that we ask our specialist or doctor to prescribe to us. No? Mula kay Steve Official TV. Doc, ano po ang tawag sa araw-araw kang nilalabasan ng sperm habang natutulog ka? Oh, premature eject yun, no? Because of stimulation, especially in the morning, dahil mga adolescents or young adult, because of yung sinasabi nating surge ng hormones natin, no? Now, this is pwedeng natural physiological cause, no? Para merong discharge, no? Huwag lang ito maging matagal or very frequent na nagpo-cause ng problems later on. Again, we should do a complete evaluation of the anatomical status, yung hormones mo, pati yung semen mo, i-check na rin natin. Okay? Mula kay Ruel Lorena. Hi Doc, ano po ba ang meaning ng spermatocele? Salamat po, Doc. Okay, spermatocele, ibig sabihin, meron tayong mga sperm na hindi naka-evacuate o nailabas during the process of ejaculation. Tapos, stagnate sila doon sa ating mga ducts, forming a similarly parang nodules or palpable mass-like structure. The best way to do it again is to do examination, to ultrasound of the reproductive ducts, diba? Pwede tayong mag-Doppler din para makita kung ano ang mga significant obstruction that could cause spermatocele. Even our testicles have to be checked, no? Para makita natin kung tama siya, kung walang mga obstruction, no? Mula kay Liza Bagalfin. Kakaibang surname. Sir, kapag po may azoospermia, may pag-asa po bang makabuo? Salamat po. Okay, azoospermia is no sperm. The only thing that we have to do is we check the male fertility status or the X factor, try to do semen analysis, ultrasound of the testicles, hormonal evaluation, testosterone, LH, FSH, lahat yan, i-analyze natin, we sit down, try to talk and see if there are adjustments or pwede pa nating gawan ng solusyon, no? Ang lagi ko sinasabi, even though worse comes to worse, or even the cases of azoospermia or even oligospermia, yung konti lang sperm, we still have to do something. Baka meron tayong mapulot pa na sperm cells out of your testicles na malay mo pwedeng i-harvest, no? Then make it into good use. Okay? Mula kay Gina Castro. Good afternoon, Doc. Pwede po ba sa nagbabarang ugat ang Genesis Organic Spirulina? Again, we have to have a complete evaluation kung ano yung nagpapara. What are the vessels involved? Is it venous or arterial? Is your cholesterol sufficiently high? Kasi yun ang mga bagay-bagay before we try to see kung kakayanin ng mga special ingredients ng ating Genesis Organic Spirulina. Pero siyempre, pagdating sa health and preservation of the blood system or lalo ng dugo, nakakatulong ang Genesis Organic Spirulina. Okay? At yan ang sagot sa inyong mga katanungan. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell. Post your questions down below dahil dito sa aking channel, tanong nyo, sagot ko. Muli, ako po ang inyong friendly urologist na si Dr. Joseph Lee saying, hello but never goodbye. Thank you for watching.